one thing I need. Greta? Very good. Hi guys! Dito kami sa parking lot ng Big W. Supposed to be hindi na dapat ako mag-vlog. Yes! Yes, kasi time check is late na eh. It's 3:45 na guys. Supposed to be ang alis namin ni Holly kanina pa around 12 or 1 o'clock. Kasi may usapan kami ni Jan na iiwan ko sa kanya si Zach. Si TJ wala dito, nasa Adelaide siya para sa golf lesson niya for today. So, yung pinag-drive siya ng tita niya. So, anyway, yung usapan namin ni Jan bago siya maglaro ng golf, uwi siya ng maaga para iwan ko si Isa kasi mag-Christmas shopping nga ako. Ang original na plan was, punta ko ng Target, Kmart, tsaka dito sa Big W. Kaso, wala eh. Hindi na yun masusunod. Baka the next day na lang yung Kmart, tsaka Target. Dito na lang ako sa Big W kasi bibili rin naman ko ng yes, yun mo siya. Bibili ako ng nappy, tsaka gatas, tsaka wipes ni Holly. And then titingin na rin ako kung anong meron sila dyan para pangregalo dun sa kanila, sa mga bata. So yun guys. Tapos malamig na naman. Ano ba tong weather na to dito? Kahapon okay, mainit. Tapos ngayon naman sobrang lamig. Spring dito pero hindi, para siyang winter today. Late na. Tinatamad na nga ako kaso kailangan ng gatas ni Holly. Dapat hindi na ako aalis. Kaso yun. Kasi very late na. Kaso wala. Kailangan uminom ng gatas ng batang yan. Right, Holly? Say hi! Say hi! Say hi! And guys, I'll see you later dito sa loob ng Big W. Tingin tayo kung anong meron sila. Dito na kami sa Big W. Hi! Yung mga Christmas trees. Are you dancing? Sumasayaw siya. Holly. Sa mga toys area. Sa totoo lang, ayaw ko nang bumili ng toys kasi ang dami ng toys sa bahay. Pero oh well, we'll see kung anong makita ko dito for them. What do you think we're gonna get for Kuya's, Holly? That one? I don't think so, love. How about you? What do you want? Eto for sure si Sak magugustuhan to kasi mahilig yun sa mga Star Wars saka sa mga ganitong ninja thing. Hindi ko alam kung anong kunin ko. Ito bang red or white? Kasi may two choices sila. Red, white, and black. Ano kaya? Which one do you think, Holly? Siguro ito na lang na red. Or that. This one for Kuya Zachary? Kaya eto kay PJ and eto kay Zach. Meron pang isa, ito. Yeah.
Good, eh? So maybe ito na lang for TJ and this is for Zachary. What do you think, Holly? One for Kuya Zach and one for Kuya TJ? How about you? What do you want? What? Huh? Yan na lang. Dito tayo for kay Holly naman tayo magtingin. What do you want, Baba? Can see Minnie. May Minnie Mouse ka na eh. Maybe this one. Try me. Anong age ba siya? Oh. No, not for you, Holly. Not for Holly. What do you want, love? Which one? Eto daw. Oh, this is really nice. Uy, ang lambot niya. Oh, uy. Squeeze me daw. Uy, ang sarap. Ano bang age? 3 plus na naman. Wala. Hindi yan para sa'yo, Baba. What do you want? Ito, may nakita ko, guys. Ito, shopping trolley. Kasi sabi, 3 plus daw. Pero, okay na ito kay Holly kasi marunong na siya mag-push. Tsaka ito, oh. Play food basket. Ayan, oh. Okay. Gusto ko yan para kay Holly. Oh. Siguro ito na lang kunin ko para sa kanya. Right, Holly? Do you want this one? This? Baka ito na lang. Yeah, you want this? I like this one for you. Because we always do groceries. So, mag-grocery ka rin. Yeah. Tsaka ito. This? You want this? Say, ta. Hindi niya pa naman alam. So, okay lang na makita niya ang gift niya. Diba? Kasi meron rin si Holly ng mga ganito. Meron siya mga ganito eh. Ito for summer. Ito gustong-gusto to ni TJ. Pero feeling ko yung tita niya, bibilan sila nito. So, hindi ko alam kung baka madoble kasi. Yes, you want this? Wait, ha? Gustong-gusto niya. That's not dog. It's not dog, darling. Gustong-gusto niya to. This? Dog. Dog? It's not dog, Baba. It's not dog. Okay, let's go, Holly. Yeah, let's go. No, that's not for you. Hala, oy. Oy, sila kuya, hindi ganyan, ha? Hey? Ayun yun ang umalis dito, oh. That's not a dog. It's a cat. Okay, let's go.
No. We're going now. No. Hinahalikan niya, guys. Okay, let's go. We're going now. We're going now. We're not gonna buy that one, Baba. Let's go. Let's go. Say bye-bye. Say bye-bye now. Hey. Hey, hey. No, no. Oh my God. Oh, see? See? Oh, here now. Play now. Play now. Play now. Gusto niya to, oh. It's a cat. It's not a dog. See, tingnan niyo to, guys. Pag press mo yung nose. Oh. Gusto ni Holly, oh. Oh. Okay, let's go, Holly. Let's go. Gusto niya talaga to, oh. Hala. You want this? Oh my God. I got told that she wants them, so. Ano siya? $59. It was $79. So that drives. Oh, ayan, Holly. Yan na lang ang gift namin sa'yo. Hoy, you ha? You're not gonna use that attitude, ha? Okay, we'll put it back now. It's enough now. Gusto niya talaga to. Gusto niya to, eh. 4 plus daw, Holly. You're only 1. Kinikis niya talaga, oh. Paano mo ba siya mahihindi? Ano, parang love na love niya na to, oh. Oh, no, you don't hit. You lalab. Marunong siya mag-press. Ang galing-galing naman. Halikan niya talaga, oh. Oo. Oh, put it back now. Put it back now. Okay. Ayaw niya talaga, guys. So, I think yan na lang ang gift namin para sa'yo. Okay, you can have it. Happy. Here. You need to get wipes. Yes. So we're done here sa Big W. Ayan na yung mga pinamili ko. Yan si Holly. So yeah, we're gonna pay now. We're gonna pay now, Holly. Yes. Time check is... So yun guys, tapos na kami dito sa Big W. 5:30 pala sila nagsasarap pag weekends. Hindi ko yun alam, ah. Time check is 6:45 na. Ayan, so, yeah, madali ang, ano lang to, Christmas shopping. Pero nabilang ko naman sila Holly, tsaka sila kuya niya ng mga pangregalo namin. So, yung iba siguro bilhin ko na lang sa Target or sa Kmart, maghahanap pa rin ako. But kanina, may attitude si Holly dito na makikita nyo dito sa vlog na yung toy dapat hindi pa yun para sa kanya kasi nga, ano, bata pa siya. Yung nakalagay doon is
4 plus. So, anyway, kinuha ko pa rin kasi gustong-gusto niya. At saka makikita niyo kung bakit ko kinuha yon. So, anyway, pupunta pa ako ng McDonald's kasi hindi na ako makakapagluto. Kasi late na. So, McDonald's na lang yung dinner namin. And yung dalawa, naghihintay na doon sa bahay. Tapos, pakita ko lang sa inyo yung napi at saka gatas ni Holly. Ayan si Holly. Say hi. Say bye-bye. Say bye. Say flying kiss. Flying kiss. Flying kiss. Mwah. Ayan guys. So, yan. Punta na tayo ng McDonald's. Madali ang Christmas shopping lang to guys. So, balik ako next week. Tingnan natin kung ano mahanapan natin. So, tara, alis na tayo. Sa McDonald's, pipick upin ko na yung in-order ko. Ang lamig ng simoy ng hangin. Ito muna natin. Si Holly pagod na naman. Call her. Yeah. That's $40. Is it for boy? Yeah, that's the only one we have. Okay. It's highway fine. It's alright. So there's those two. Thank you. Thank you. Just the next window. Okay. Another window. Another window daw yung ating order. Hi. Hi. Hi, sorry. Neighbour. Thank you. Thank you. Have a good day. You too. So, ayan, pauwi na tayo. So, yeah. I will close this vlog. Thank you guys for watching. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Yeah, I'll see you next time. If you're really there, don't